pag once napasok nyo na yung tape, dandanin nyo na yung anak. Gamit ang card, tanggalin din natin ito mga natitira na tape, adhesive tape. So tanggalin na rin natin yung kabilang side, yung sa driver side na ano. So ngayon, linisan na natin yung mga natitira natin. Kasi ang dami pang natitira eh. Tingnan mo. Diba? So gamit ang card. Matatanggal din ko gamit ang card. Let's see. So gumamit kayo ng mga card na hindi na magagamit ha, kasi baka mabali kasi yung card. Kasi may part na katigasan yung tape. Ang hirap ng dali. So ito na guys, medyo malinis na yung ano natin. Tingnan nyo. So kung hindi kayo maglalagay ng rain visor, mas mabuting gumamit kayo ng remover para matanggal talaga to. Ang problema dito kasi nilagyan to ng ano eh, ng glue. Kaya nagkaganyan. So okay naman. Walang problema kahit hindi masyadong linisan kasi maglagay din naman tayo ng rain visor dyan. So antayin na natin yung next video para sa paglagay ng rain visor. Okay, bye!